Hi guys! Welcome back to my channel. It's me again, Angel. So, for today's video, I'm featuring po yung mga gift ng baby boy ko nung nag-christening po siya. So, ayan, nakikita nyo sa likod ko yung gift. So, bininyagan siya last August 10 dito po sa San Isidro, Labrador Parish sa Batangas City. So, hindi nauna pa yata ang unboxing ng gift kaysa sa christening video. Ayan. So, ilitay ko pa dun sa coordinator niya matapos yung video ni baby. So, start na po natin, guys. So, baka kasi magising si baby. Andito siya. Ayan. So, this gift is from Kyle Arjun. Welcome to the Christian world. From Kuya Gab and Kuya Ram Ascalon. So, thank you po. Ayan. So, open po natin, guys. Ayan. So, wow! Ayan. So, it's turn na po siya. Ayan. Bebe. So, turn na siya na. Ayan. Ito yung pan-top. And then, meron siyang kasama na short. So, yan. So, thank you po. So, although hindi po kayo naka-attend, talagang nagpahabol po kayo ng gift. Thank you po. Yan. Salamat. And then, yung sunod, to baby Kyle, welcome to Christian world. God bless you always from Tita Vina. Thank you, Vina, for attending po. At saka sa gift. Ayan, open natin kay baby. So, actually, yung isang araw pa ito pinabubuksan ng mga kapatid ko kasi mas excited sila kasi sa akin. Ayan. Oh, ang daming shorts ng baby, oh. Diba? So, it's like, ito yung design ng shorts. Ayan, one. And then, yung padalawa is this. Ayan. So, patatlo is this. Ayan. Thank you, Rina. Thank you. Sunod is from Tita Jelan. Mars, salamat. Thank you din sa pag-attend. Ayan. So, sa first birthday ulit. Punta kayo. Open natin, guys. Wow, ang dami naman gift ni Jelan. So, ang cute. 3 pairs ng socks ni baby. Ayan, magagamit niya to. Ayan, thank you. Thank you, Jelan. Ayan, guys. Ito. Ayan, meron pa siyang shoes. At dami namang gifts. Thank you. Ayan. So, salamat. Ayan, open na natin. Thank you, Tita Pen. Ayan, salamat sa pag-attend. At thank you din sa gift. Ayan. Wow. Ang cute. Ang daming namit ng baby ngayon, guys. Ayan. Wow. Turno din siya. Ayan, super cute. Ayan. So, guys. Ayan yung design. Ayan. Stripe siya. And then, ito yung shorts niya. Ayan. Thank you. And then, yung sunod na gift to baby Kyle from Ate Jewel. Ayan. Open. Thank you, Nay. Thank you din sa pag-attend. Open na natin, guys. Wow. Shoes din. Ang daming shoes ng baby. Ayan. Thank you, Nay. Yung sunod, to Kyle Arjun. Happy Christening. God bless, love, Ninang. Thank you po. Yan. So, thank you, Ninang. Wow. So, Garfield set to, guys. Open natin. Ayan. Meron siya na cap. And, ganito. Tsaka yung booty niya. Ay, dalawa. Cute. Ayan. So, set na siya. And then yung isa, wow, ang dami naman. Meron siyang bib. Ayan, guys. Yung Garfield. Ayan. Gusto ko din tong brand na to. Garfield. And then, oh. Ayan din siya, Garfield. Yung ano. Thank you. Ang ganda. Yeah, ang ganda. Thank you, Ninang. Yan, thank you po. And then, yung sunod, this one, to Kuya Kyle from Lexi. So, ito, pamangkin ko na anak ko. Anak to ng kapatid ko. Ayan. So,
Wow! Terno din siya. SM baby siya, oh. Ang cute. Thank you. Mukhang hindi natuka siya kay Bebe. 0 to 3 months. Ayan, guys. So, yung narinig nyo kanina si baby yun. Uminat na siya. Ito yung shorts niya. Yes, like. Thank you, Lexi. Ayan, cute. And then, from Jelly. Ayan. So, pamangkin ko din to, guys. Ayan. Wow, dami namang gusto ng Jelly. Tatlong shoes din siya, oh. Ayan. Ang cute. Si SpongeBob. Yung sando, guys. Ayan. And then, shorts. Ayan. Thank you, sis. Yeah, thank you. Then, yung sunod na gift is this one. Ayan. To Kyle Arjun, welcome to the Christian world. Ninang Charis and Inay Chato. Thank you, Nay. Thank you, Nay. Ayan. So, thank you din po sa pag-attend. Ayan na po. So, wow. Dami naman ganit ang baby namin. Wow. So, yan. Sando. Ayan po. Poo and Tiger yung ano niya, guys. Ayan. Then, yung turn, no, ganun din. Shorts. Poo and Tiger. And then, pare-pareho pala siya. Pare-pareho siya, guys. Ang design. Same lang yung kanina. So, bali, ayan. Ito naman iba yung kulay ni Tiger. Green. Ayan. Thank you. Thank you, Nay, sa pag-attend. Thank you, Nay. Ayan. Then, sunod. Kyle, welcome to Christian World. Love, Ninong, Louie, and Ninang Manny. Thank you, Te. Ayan. Thank you din sa pag-attend. Kahit malayo pa kayo tagang nakarating kayo. Ayan. Thank you. Wow! Ang cute naman, oh. Converse. Ayan, guys. Converse na shoes for baby. Ang ganda. Ayan. Ang cute. White. Ayan. Thank you. Ayan siya. Baby, baby. Ayan, baby. Ang dami mo ng babying panlakad. And then, wow! Terno. Ang dami na talaga. Kaya pala sabi nila, huwag na ako bumili ng damit. Kasi yan. Pero sana magkasya pa kay baby. 0 to 3 months din siya, guys. Ayan. Terno. Ang cute naman ito. Yan. So, ito. Surf. Ayan. Ang cute. And then, ito yung shorts na. Ang ganda lang, diba? Ayan. Thank you. Thank you po. Ayan. Then, sunod na gift. To Baby Kai, welcome to Christian World from Helena. Thank you, Tivinia. Thank you sa pag-attend. Yan, thank you din sa gift. Yan. So, open natin, guys. Oh! Chico. Alam ko na, ito yung panlinis. Chico. Yung multi-purpose. Yeah, panlinis ng ano ni baby. Yung mga supon niya, yan, mga feeding bottle, yan. Thank you, hindi na ako bibili. So, ito na yung last, yeah, for, alam ko ito na yung last. Ito naman is from my brother, Andrew. So, ninong din siya ni baby. So, open natin, guys. Kasi, medyo excited na yung kapatid ko na pinapa-open. Cute! Alam ko na ito. Papa na pipilit na ako. Ayan. Open natin po. Ito. Ayan. Yes, guys. Ayan. Ang ganda. So, pumasok ng tito. Hindi niya alam nagpo-vlog ako. Ayan, sorry guys. So, commercial. So, yan guys. Ayan. So, ito na yung huling gift. So, thank you for watching my video. Please don't forget to subscribe on my channel. Follow me on my Instagram, angel_loves_kitty. My selling account, redbigbowuncommonshop. Our FB and IG po. So, don't forget to subscribe on my channel na rin. Thank you po sa lahat na nag-subscribe. Going to 1,000 pa rin tayo. Sorry guys, kasi medyo hindi po ako nag-active lately kasi nga may baby na. Yun lang. Thank you and see you on my next vlog. Bye!